Ito po, tatry namin pabalik na rin. Switch po natin yung November 16, 2020 nang ma-install ang aming Maxxfan roof vent. But it took us 6 months before make it work because we have a strong feeling that we might travel in the lowlands soon. So today, samahan nyo kami and find out if okay ba talaga na magkaroon ito sa inyong camper van. 10:30 a.m. when we reached Scout Hill in Kamjanhe, and our plan is to leave the van under the intense heat of the sun before we test the Maxxfan. While waiting, it is best to have a picnic under the pine trees and let shallow interact with nature.
Alright, and we're back in the van after 3 hours. And it's time to test the effectiveness of Maxxfan. And as you can see, sarado po yung mga bintana and door ng ating van from side to side. And pati po yung mismong Maxxfan, nakababa po muna siya. Later, tataas na natin siya. Let's find out! Yun. Grabe. Sobrang init sa loob. So, pagaganahin na natin kung itong ating Air Max. So, Max Air. Yung ating Max Air, pagaganahin na po natin. And then, ito po yung kanyang outlet. 12 volts. Saksak lang natin dito. And then, switch on. Time 1:40 PM. Buksan natin, siyempre. Okay. So siya yung pinakamahina. Lakasan pa natin siya. Ito po yung plus sign. Ayan na. Hanggang number 10 siya. I'm not sure kung naririnig nyo, pero yes, ang lakas niya. So, para mas mapabilis, buksan na natin itong bintana sa driver side, tsaka sa passenger side, tsaka syempre dun sa likod. Mabukas na para mas mabilis yung labas ng hangin. Ramdam na ramdam yung labas ng hangin doon. Parang nawala agad yung init niya. Partida nakasara pa yung bintana ko doon. Buksan natin. Andito ako sa may driver side, pero ramdam ko yung hangin na parang palabas yung hangin hindi mo napapasok. Pero ramdam ko na may hangin na dumadaan sa katawan ko. So nawala agad yung init sa loob. Pagbukas ko kanina, talagang kala mo oven. Ramdam na ramdam mo yung init. Ito, sumingaw siya kaagad. Maganda dito, pagbukas yung mga bintana nyo, mga pintuan ng van nyo, igupin nyo yung malalamig na hangin, isasama nyo yung init palabas sa taas. And then paggabi, pwede naman papasok yung hangin. Ito po, tatry namin pabalik na rin. Switch po natin yung kung ano man tawag dyan, basta parang cycle or switch button. In out yung nakalagay. Ayan, mag-stop muna siya. And then papasok naman yung hangin niya. Wow, lakas. Rinig niyo po ba? Todo na ba to? Tignan niyo po yung tela ng bag niya. Hinahangin Tingnan niyo buhok ko gumagalaw. Charot. Maliit yun Ito po yung handle ng bag. Ayan, hinahangin. Pati yung malayo na yung sa jacket ko yung sleeve. Ayan siya. Mas maganda pa rito is malamig ang hangin sa Baguio. So malamig yung hangin na papasok, diba? And nasa park po tayo, wala tayo sa highway. So medyo fresh yung darating na hangin sa atin. Earlier nasa parking lot kami. So medyo polluted yung yung hangin sa parking lot. So we turned this on, and then this one ginawa naming exhaust. Sa may SM kanina. Yes, kaya nawala yung amoy tambucho. So comfy naman maski nasa polluted air place. So okay na, buhay na ng exhaust saka electric fan. Okay. Andun po kami sa may Save More. Hindi po yung SM Mall sa Baguio, sa may Save More. So mas kulog po yung parking area doon, mas mainit. Toxic. Yes, so malaking bagay to. So habang hinihintay nila ako, since ayaw namin ilabas yung anak namin sa may town kasi sobrang daming tao ron, may pinikap akong item. So doon lang sila sa parking. And bawal kasi naka-on yung makina ng sasakyan doon. So ginawa namin is pinuksan lang yung Max Air fan doon. And then yung electric fan gamit yung aming power inverter at 12 volts na outlet.
Alright, so sana po ay nakatulong tong video na to para makapag-decide kayo kung mag-install ba kayo ng Maxxfan or ng kahit anong roof vent sa inyong camper van or camper car. Malaking tulong po talaga siya, lalo na sa weather natin dito sa Pilipinas. Umaabot pa nga sa 50 yung ibang lugar. So try nyo na po. Sulit!